Sa pamamagitan ng ating Alay Kapwa Program, sa panahon ng kalamidad gaya ng bagyo, lindol, at iba pang paghihirap sa buhay ng ating mga kapatid, ang Alay Kapwa Program ng ating simbahan ay laging handang tumulong at tumugon. Kamakailan lamang po, tayo ay naglaan ng 5 million pesos para sa kindness stations or community pantries ng mga social action centers ng 50 dioceses sa Luzon, Visayas at Mindanao. Ito po ay galing sa inyong mga donations na pakunti-kunting ibinigay sa pamamagitan ng ating panawagan dito sa ABS-CBN. Kapwa ko, pananagutan ko. Mahalagang panawagan, no, para sa pagbabakuna, para sa ating mga lulo at lula, lahat ng mga nakakatanda, mga senior citizens gaya ko, no,
mahalaga ang magpabakuna. Yan lamang ang ating panlaban sa kahit ano pang virus, mga variants dyan. Mahalaga mayroon tayong proteksyon, sa virus na ito. So, huwag ninyong sayangin ang pagkakataon kung may bakuna, magpabakuna na kayo. I wear a mask because I wear a mask because I wear a mask to protect my special child. I wear a mask because I want to protect myself, my co-workers, and my clients. Nagsusulot ako ng mask para suportahan ang sarong COVID-free na komunidad. I wear a mask because my child still can't. magsuot kog mask aron dili ko matakdan ug dili pug ko makatakod sa uban. Nagsuot ako ng mask para iwas sa virus. I wear a mask because I want to be part of the solution and I care. I wear a mask because I want to protect myself, my family, and others. And loving is caring. Nagsulot ako ning mask kay gusto ko na mahunong ang pandemic. I wear a mask because palangga ko kamo. I wear a mask because it's an act of justice. Nagsuot ko og mask tungod kay mask, mag-alay sa kapwa. Mask, mag-atiman sa katawhan. Nagsuksok ako sang mask para malikawan ang paglabta sang COVID virus. I wear a mask because I want to live longer and serve more people. I wear a mask because I care and it works. I wear a mask because bilang proteksyon sa mga mahal ko sa buhay. Nagausara ko sang mask hindi lang para sa kaugalingon ko kundi para sa iban. I wear a mask because prevention is better than cure. I wear a mask because it's a mask. Isang paalala mula sa Caritas, Philippines. Because we know how much you wanted to get the right information, we give it to you right here. NASA Caritas Philippines News Updates. Accessible through your YouTube, Facebook, and Twitter accounts. NASA Caritas Philippines News Updates. Caritas News on the go. Umayos ka, kuya. Baliw ka. Because we know how much you wanted to get the right information, we give it to you right here. NASA Caritas Philippines News Updates. Accessible through your YouTube, Facebook, and Twitter accounts. NASA Caritas Philippines News Updates. Caritas News on the go.
Good morning, I'm Jing Ray Henderson, and this is Caritas News on the Go. Today is the first day of a 2-week enhanced restrictions in Metro Manila and other parts of the country as the government tries to curb the spread of the Delta variant of COVID-19. We are talking again with the Department of Health Center for Health Development in Metro Manila to know more about the guidelines that they will be following and imposing during these times. We have with us today Dr. Gloria Balboa, the Regional Director of DOH CHD. Good morning, Dr. Gloria. So nice to have you back. Yes, good morning. And of course, sa iyo and sa lahat ng inyong mga tagahanga na patuloy na nakikinig dito at nanonood ng ating programa. Thank you very much for having me here again. Yes po. Doc, ngayon po muli nating ipapatupad ang ECQ or Enhanced Community Quarantine sa NCR Plus. Sabi ni PNP Chief General Guillermo Eliazar, meron tayong mga tiny bubbles within the bubble dito po sa NCR Plus. Tuloy pa din po ba yung vaccination activities natin despite the ECQ? Yes, tuloy na tuloy pa rin yung ating pagbabakuna. In fact, mas gusto nga nating paigtingin pa itong vaccination, and of course, andyan pa rin talaga yung ating mga priorities, yung ating senior citizen, yung ating with comorbidity, and yun nga, may mga guidelines na nilabas ng paanong gagawin para mapanatili We have lost Dr. Gloria Balboa. For the meantime, I think, Doc, she's having a problem with the internet connection. Okay, we'll try to have her back for in a while, but yeah. Ayan, okay, yan. Dr. Yan, okay na. Okay, so, sige. mas maganda. Okay, so yun, pag nag-register sila and then nabigyan ng schedule, yun yung pagpunta nila sa vaccination center para maiwasan yung kagaya yung mga nakikita natin na nagdadagsaan, para may order at saka it's for the safety of everyone na hindi maging super spreader yung event na yun. Okay, and then yung i-maintain pa rin natin yung ating minimum public health standards, at yung walk-in as a general rule, wala sana yung walk-in kasi diyan talaga napukos ng pilahan sa labas, kasi mga naka-schedule nakakapasok na kasi meron kasing per vaccination center merong capacity yan. So, yung mga naka-schedule, minsan nga pati oras nga may schedule din. Barangay, itong oras na to, susunod na itong oras na to. So, maayos. Kaya pag yung walk-in, syempre, wala sa schedule, maghihintay at yun yung pag ang dami na walk-in, yun yung nakakagulo sa labas. At hindi na na-maintain yung pila doon, yung social distancing. So, but then yun nga, merong mga ibang LGUs na medyo umapila nga, and then ibang centers. Well, yun is, ang kwan kasi doon is, kailangan ma-ensure nila yung ating mga protocol during that vaccination. So yun, at kailangan sabihin sa amin, sa regional office, dito sa NCR, kasi yung mga mag-aalaw ng walk-in, merong mas closer yung supervision na gagawin namin sa kanila. Okay, kasi para rin matulungan na ma-ensure yung health and safety ng mga magpapabakuna. Okay, so Doc, parang for the record, we are not encouraging yung lalo na yung mga local government units natin na magkaroon po ng mga walk-ins yes, vaccination sites natin. Yes, pero kung yun nga, kung meron silang sistema na in place to ensure na masunod pa rin yung ating mga protocols, then pwede, pero yun na nga, isusupervise namin sila.
Okay. So may supervision na gagawin. Pero Doc, ngayon po, ano yung magandang dapat na gawin ng mga LGUs natin upang matulungan yung mga magpapabakuna na malimitahan din yung mga unnecessary na pagpunta sa mga vaccination sites natin po, lalo na ngayon ECQ tayo? Okay. Pag naka-register kasi sila, pre-registration sinasabi natin, merong schedule na binibigay na rin. So, they just have to stick with their schedule ng pagpunta and magiging smooth sailing yan eh. Basta andun pangalan nila and then, di ba, papakita nila yung yan, kung na-text sila, na-schedule, so i-allow sila na pupunta. Or kung second dose yan kasi, no, yung vaccination card nila, di ba, papakita merong nakalagay din na schedule doon. So, walang that hassle. Basta't mapakita lang nila yon. Okay. Meron din pa tayo yung mga, ano bang tawag dito po, mga mobile vaccination buses na po pwede natin gamitin for yung mga LGUs natin? Yes, okay. Yun nga, related dyan, bago yung ating mobile buses na yan, ang isang pwede rin gawin ng ating mga LGUs is i-divide yung kanilang lugar into quadrants or zones. Tapos, per zone, maglagay sila ng vaccination center na doon sila pupunta. Okay? Para hindi yung lahat na pupunta sa isang vaccination center, naka-distribute yan. They have to make sure that by quadrant, by zone, meron. So doon lang sila pupunta para ma-decongest, no? Tapos, yun nga, meron din tayong encourage na yung vaccination buses kasi meron na marami tayong LGUs na meron na. So, yun naman ay pupunta sa isang lugar, ipapark niya in an open space. No? So, it will be an additional vaccination facility. Ayun. And syempre, i-announce yan sa lahat ng mga kanilang constituents na merong na pupunta on this particular day or time. Yan. And then yung third is yung mobile vaccination team. Okay. Yung ating vaccination team, sila mismo yung magha-house to house na pupunta kasi alam naman nila kung sino yung mga babakunahan, saan yung address, sila mismo yung pupunta. So, pag nagawa kasi yung mga yon, three major strategies, magiging maayos yung bakunahan. So, wala yung magdadagsan sa isang vaccination center, wala yung nag-aalala na, baka hindi ako mabakunahan. So, lahat naman kasi talagang nasa eligible population natin, babakunahan po natin yan lahat. Wag lang silang magmadali. Okay. Ma'am, kasi ngayon po, di ba, especially with the risk na ibinibigay sa atin po at threat na ibinibigay sa atin ng Delta variant, meron tayo ngayon ng mga ospital, especially in Metro Manila, 12 out of the 22 hospitals natin ay medyo critical na po. So, yung mga magpapabakuna or nagbabakuna po ng mga medical centers and hospitals natin, sila po ba ay diretso pa din or kinakailangan nating ihinto? Okay. Yun nga yung rationale doon sa temporarily suspending yung vaccination in our hospitals. Kasi nagpupuno na ang ating mga hospitals ng COVID patients. No? So, syempre yung risk is higher, na pag doon magpabakuna. Kaya yun nga, sinususpende natin pagbabakuna muna doon. But meron yung mga ibang hospitals kasi na yung kanilang vaccination site naman or area is not within the hospital mismo. May hiwalay. And mga iba nga outside of the compound of the hospital or kung within the compound, malayo siya doon sa main hospital building. So, yun. Kaya merong sort of recalibration na sinasabi natin. Meron tayong general guidelines but alam naman natin, merong mga pwedeng modifications na pwedeng gawin. So, ang pinaka-importante talaga doon is they have to ensure that the health protocols required for vaccination can be maintained. Ayun. Okay. Opo. At itong mga guidelines na binabanggit ninyo po, yung mga, kasi di ba, we also need to protect hindi lamang yung the general public but also yung mga frontliners natin, yung mga nagbabakuna. Ano po, meron din po ba tayong guidelines para sa ating mga medical frontliners?
Yes, of course, aside from yung kailangan protected sila, no? So yung mga PPEs, ganyan, nakamask, and then laging nagdi-disinfect ng kanilang hands, pagkuhan. Aside from that, we are encouraging na sana yung merong dedicated na vaccinators din. Hindi yung, like for example, sa hospital o sa center, kung sila vaccinator, hindi na sila dapat doon sa ibang trabaho naman, di ba? O para rin malimitahan yung exposure. And not only that, yung decking ng team, ng vaccination team, so parang mas maganda kung say 1 week or mga ibang 2 weeks, diretso sila, but they have to be accommodated, no, sa isang lugar, and then after i-provide din naman ang food, syempre, no? Kasi kailangan din natin silang alagaan. And then after 1 to 2 weeks, rest naman sila. Darating, then another batch will come in. Kasi mas marilimit natin yung exposure nila din sa siyempre, iba-ibang mga vaccines ang pumapasok dyan. We don't know kung may positive dyan o ano. So, it's a way of protecting din itong ating mga health workers. Kasi kailangan sila maprotektahan talaga dahil sino na ang titingin sa mga cases kung ang mismong health workers natin ay maapektuhan. Yeah, correct, ma'am. Okay, so may protection tayo para sa general public, para sa ating mga health workers. How about po, kasi sa ngayon, di ba po, medyo mababa yung numbers ng mga senior citizens natin na nagpapavaccinate. So, meron din po ba tayong parang special na arrangement for them? Yes, itong ating mga senior citizens, talagang naalagaan natin yan. Gusto nga natin 100% mabakunahan sila. Okay, so yung mga sa ating vaccination centers, pwedeng kahit hindi sila naka-schedule, pwede sila kasi priority yan. So basta dumating sila doon, kahit hindi naka-schedule, i-allow natin. May special lane sila. Okay. And then, since may listahan naman tayo, no, ng mga senior citizen, pag hindi makarating, baka nga bedridden, pinupuntahan natin sila house to house. Okay. Yun namang mga iba na pwede man pumunta, syempre meron silang kasama. Okay. So, pwedeng parang incentive yung kasama nila, babakunahan na rin. Diba? Okay. So, because this will also increase yung number of vaccinees na mababakunahan. Okay. Ma'am, dito po ba sa Metro Manila especially, meron ba tayong arrangement din po? Kasi sabi natin kanina parang we still would like everybody na available for vaccination, na meron na silang schedule, ay mapunta pa din sa vaccination sites natin. Meron ba tayong like a transportation in-offer para sa kanila? Ano yun? Medyo naputol eh. Ay, opo. Ma'am, opo, would like to know din po kasi we are still encouraging everybody na merong mga schedule na for vaccination na pumunta pa din sa mga vaccination sites natin. Ano po, meron din po ba tayong parang special arrangement like with our Department of Transportation para sa transportation arrangements ng ating papabakuna? Yes, tama yan, ano? Kasi syempre, yung baka mahirapan sila na pumunta sa vaccination site. Yung hindi naman na-suspend kasi yung ng mga public transportation. Meron pa rin yan. Pero yun nga, kin-coordinate natin din sa DOTR kung pwedeng ibalik yung dati na yung libreng sakay na point to point. Parang ganon. Merong pick-up point para madala doon sa vaccination site. Or the LGUs mismo. Yung LGUs mismo mag-provide ng transportation sa mga babakunahan, no? At merong designated din na pick-up point, no? And then para madala. At so hindi lang yung mga babakunahan, but of course also the vaccinators na i-provide talaga yung transport services for them. Okay. So at least meron tayong ganitong arrangement po with other government agencies para lang masiguro na patuloy yung pagtaas nung nung publiko na nagpapabakuna po Doc. Meron din tayo pong
parang kasi sa ngayon ang sinasabi natin po is parang gusto natin na hindi lamang maabot siguro yung herd immunity. Ano yung bago ninyong tawag po doon, Doc, sa herd Population protection. Okay, ma-achieve natin yung population protection po. Ano yung maipapayo ninyo sa publiko, lalo na po ngayon na dumarami na yung mga pumupunta sa mga vaccination sites natin para magpabakuna kontra COVID? Yun nga, no, sana lahat talaga, no, alam naman natin kung anong category tayo. Okay, so lalo kung priority, we belong to the priority category, tayo na mismo magpusa na pumunta sa mga vaccination centers. Kasi nakakatuwa, hindi ko rin no, yung mga plus previous days na porque parang may fake news na lumabas na kung walang bakuna, walang ayuda, or hindi pa papasukin sa trabaho, tapos biglang nagdagsan. So ibig sabihin, ang dami pa diyan talaga na sana lumabas na sila, and total, yun naman, hindi naman totoo, no? So talagang we really want to reach everybody para magtulungan tayo. Kasi kung hindi sila mismo pumupunta sa vaccination site, they're making it more difficult to on our side, no, na magbabakuna, hanap-hanapin pa sila. So sana alam natin na tumataas yung number of cases, kaya kami umaapila, and then merong ang Delta variants which is more transmissible, no, than the regular natin mga COVID-19 viruses. Sila na mismo sana pumunta sa ating mga vaccination centers, and even at this time na we have ECQ, talagang hindi naman natin ini-stop ang vaccination. So makipagtulungan na po sa atin, sa pamahalaan, sa ating mga LGUs na para mas maging madali for everyone, for us to meet our population protection na target. Okay, at nang before December talaga, maging merry ang ating Christmas. Yes, that's what we wanted and what we've been praying for, kasi ayaw natin ng pangalawang Pasko na magkakahiwalay tayo, or merong physical distancing, ika nga. Pero Doc, another question po. I know that this is not part of supposedly topic natin for today, pero kasi parang just to give an assurance to the public po, especially that we have the Delta variant looming around sa atin po, pwede pong pabigay ng assurance sa ating publiko with regards to how DOH, especially in Metro Manila po, is doing para to really curb yung spread nitong variant? Okay, ganito po yun. Kasi syempre more transmissible na itong Delta variant na to, no? So once may dumating na result na merong na positive sila, no? Kasi nanggagaling muna itong Delta variant doon sa positive case. Once merong positive case, and then yun ang pinapa-genome sequencing natin, and then pag lumabas na yung result na positive siya, we are doing yung contact tracing ng up to the third generation. Kasi para masuyod talaga kung sino yung mga contacts nila. Okay. Now, at yung mga contacts na yon, kina-quarantine na kaagad, no? At saka iti-test. So meron tayo kasing aggressive community testing. So iti-test sila lahat, and then so habang inihintay yung result, nakakuha na sila, naka-quarantine. And then once the results are in, kung positive, i-isolate yan. Okay? I-isolate, ihiwalay pa ulit doon sa mga quarantine, and depende kung meron siyang simptoma, okay? Sa isolation facility, mga TTMFs natin, para maagapan na hindi lumala yung kanilang simptomas. Okay. Now, meron tayong natawag na triaging, no? Kasi kung mild lang naman talaga sa isolation facility, yung TTMF, hindi dapat sa hospital. Kasi yung hospital, ayun, ngayon, dumadami na naman ng cases, ayaw nating maging congested sila for cases na hindi naman pang hospital pa. Kasi ang sa hospital, yung mga severe and critical, kasi ito na nangangailangan ng ICU, ng mechanical ventilator. So ayaw natin na masyadong mapuno ng mga hospital, so hindi naman dapat sa hospital dalhin. So para magkaroon tayo ng mas maayos na sistema, no, at nang hindi agad mapuno ang ating mga hospital beds,
at nang maibigay sa mga mas nangangailangan. Sumunod lang po tayo doon. Meron ding, kasi merong ang bawat LGU, meron silang local triaging through their local emergency operation center. Pwede kasing doon muna sila tumawag kasi sila ang makakatulong together with their barangay health emergency response teams, no? Na kapag positive na sila ang nagmo-monitor, di ba? So sila ang mag-guide sa kanila kung saan sila dapat pupunta at kung ano yung mga dapat gagawin. So, ayun po, kailangan lang talagang magtulungan po tayo. Huwag pong magtago, huwag pong ilihim kung ano yung nararamdaman. At kahit pa hindi ho yan positive, pag meron ng sintomas, alam naman natin, ubo, lagnat, sore throat, ano pa yan, ay magpa-konsulta ka agad kasi baka yan ay COVID, mas mabuting maagapan na. Yes, tama po yun kasi medyo mahihirapan na tayo na pigilin yon or bigyan ng karampatang lunas kapag nandoon na or medyo malala na. Okay, Doc, we are really thankful that you are here with us today and then sharing with us all the information that we needed, especially that we are starting off this 2-week lockdown this day. So maraming salamat po again, Dr. Gloria Balpopa. Okay. Yes, maraming salamat din sa inyo and I really appreciate this partnership that we have with Caritas. Thank you po. Thank you so much. On another note, the 17 mayors of Metro Manila with the chairman of Metro Manila Development Authority and the DOH Center for Health Development has issued a unity video urging the public to get vaccinated as a way to mitigate the bitter effects of COVID-19 pandemic. Let's watch this. Lubhang nakakabahala ang pagtaas ng kaso ng COVID-19 sa ating bansa. Hindi po biro ang laban na ating kinakaharap sa kasalukuyan. Marami ng mga frontliners na nagsakripisyo ng kanilang buhay. Mailaban lang ang kaligtasan ng nakararami. May bakunang dumating sa ating bansa ngayon na pandagdag proteksyon. Upang maitaas ang ating kaligtasan, inuna ng gobyerno. Nabigyan bakuna ang ating mga healthcare worker na unang lumalaban at patuloy na nagsasakripisyo para sa ating bayan. Kasama din ang ating mga senior citizens. Kasalukuyang inaantay natin ang pagdating ng mga bakuna. Kaya naman, hinihikayat namin ang bawat isa sa inyo na patuloy sundin ang BIDA behavior. B. Bawal ang walang face mask at walang face shield. I. Isanitize ang kamay. Iwasan ang kulob na lugar. Dumistansya ng isang metro at limitahin ang pisikal na interaksyon sa iba. A. Alamin ang totoong impormasyon. Sundin ang totoong impormasyon, hindi ang fake news. Plus, suportahan ang FDA-approved na bakuna. Sa pagdating ng ating mga bakuna, huwag mag-aptubili. Ito ay ligtas at epektibo. Ito ay libre at para sa lahat. Magpabakuna para sa kaligtasan mo at kaligtasan ng iyong pamilya. Be wise, get immunized. I love you all. Tara! Magpapakuna! Because we know how much you wanted to get the right information, we give it to you right here. NASA Caritas Philippines News Updates. Accessible through your YouTube, Facebook, and Twitter accounts. NASA Caritas Philippines News Updates. Caritas News on the go.
Caritas Philippines and a member of the Social Action Network affected by the 2-week lockdown have geared up also to provide the necessary needed supplementary assistance to the local government units so they will be able to service the most vulnerable communities. According to Father Tony Labiao, Caritas Philippines Executive Secretary, his standing order had been to drop all unnecessary office works at the moment and concentrate on providing social services to the most affected population of the lockdown. He also assured the public that the Caritas Kindness stations or the Alay Kapwa sa Pamayanan will be in full operation to provide immediate food relief to Filipinos. On another news, Bishop Valentin Dimoc of the Apostolic Vicariate of Bontoc-Lagawe expressed dismay over the inability of the government to protect small farmers and producers amid the COVID-19 pandemic. Yung farmers namin, they are producing food. Where's the market outlet? They will show. At inoon, naapektuhan yung deliveries ng mga farmers. Pero yung mga malalaki na producers ng junk food, they are too free to go, come in and go. How about our farmers who will deliver vegetables and food? He describes how the major ecological concerns in the mountain province in Ifugao are actually caused by unfair trade practices of capitalists and traders. Deforestation is the result of the syndicated price fixing in the trading posts. Dahil maraming beses na mababa yung presyo pero napakataas doon sa siyudad. Siyudad Manila, for example. Bakit gano'n? So yun yung kailangan gawin. Help those yung meron lang 1 hectare and below na vegetable garden so that they will feel that 1 hectare or below is just sufficient to support their families or to send their children to school. So, but it is important to connect them to a market outlet that is not syndicated or not manipulated. To respond to the problem, Bishop Dimoc is requesting the government in Metro Manila especially to create market hubs for their products, so more so to eliminate middle traders who are responsible in controlling prices at the expense of the small farmers. Kami dito sa aming probinsya, vegetable producers. So, ibig sabihin, the cities should be open for deliveries, not by the compradors, because the compradors control the price. Yung kawawa, yung mga farmers, yung mga compradors, alam naman natin na yung mga malalaking compradors ay sila ang nagbe-benefit. Yung gusto nila, mababang presyo. Mahal doon sa mga syudad. So there has to be a direct deliveries to the market outlets. At alam din natin na doon sa syudad, sa mga market outlets, ay control din yan. Syndicated. Kaya saan ba? Sa mga syudad na free, walang sindikato. Para doon i-deliver ng mga farmers ang kanilang produce. So farmers here are producing food and there's extra. So where will they deliver? In Manila, na hindi kontrolado ng sindikato. Walang umiistorbo sa kanila. Where? Meron ba? So, kailangan ipo-point out ng government. Ito yung lugar na dito ibabagsak. Walang sindikato dito. Ganito yung presyo. Catholic Church to advocate more strongly on ecological protection and fair trade by organizing trading posts or market hubs in the parishes. Pwede din na gawing maayos or orderly by establishing our own trading post na nagpa-practice ng fair trade.
relationship with the farmers. A trading post that is not greedy. It's just a concern of the service to make things orderly and deliver the vegetables ordered by the outlets in the cities. Caritas News on the Go will be right back after this break. Because we know how much you wanted to get the right information, we give it to you right here. NASA Caritas Philippines News Updates. Accessible through your YouTube, Facebook, and Twitter accounts. NASA Caritas Philippines News Updates. Caritas News on the Go. I wear a mask because I wear a mask because I wear a mask to protect my special child. I wear a mask because I want to protect myself, my co-workers, and my clients. Nagsusulot ako ng mask para suportahan ang sarong COVID-free na komunidad. I wear a mask because my child still can't. magsuot kog mask aron dili ko matakdan ug dili pug ko makatakod sa uban. Nagsuot ako ng mask para iwas sa virus. I wear a mask because I want to be part of the solution and I care. I wear a mask because I want to protect myself, my family, and others. And loving is caring. Nagsulod ako ng mask kay gusto ko na mahunong ang pandemic. I wear a mask because palangga ko kamo. I wear a mask because it's an act of justice. Nagsuot ko og mask tungod kay mask, mag-alay sa kapwa. Mask, mag-atiman sa katawhan. Nagsuksok ako sa mask para malikawan ang paglabtas ng COVID virus. I wear a mask because I want to live longer and serve more people. I wear a mask because I care and it works. I wear a mask because bilang proteksyon sa mga mahal ko sa buhay. Nag-ausar ako sa mask hindi lang para sa kaugalingon ko kundi para sa iban. I wear a mask because prevention is better than cure. I wear a mask because it's a mask. Kaya pang magbago, may magagawa pa tayo. Sumali at makialam para sa ating bayan. Isigaw mo! Bakit ito Pinas? Kaya magparehistro para makaboto para sa bukas natin to. Bakit ito Pinas? Atin ang isulong pagbabago Pilipino. Kaya natin to. Isigaw mo! Bakit ito Pinas? Kaya magparehistro para makaboto para sa bukas natin to. Bakit ito Pinas? Atin ang isulong pagbabago Pilipino. Kaya natin to. Kaya natin to. Bakit ito Pinas? Bakit ito Pinas? Tayo magparehistro para makaboto dahil bakit ito Pinas? Sa pamamagitan ng ating Alay Kapwa Program, sa panahon ng kalamidad gaya ng bagyo, lindol, at iba pang paghihirap sa buhay ng ating mga kapatid, ang Alay Kapwa Program ng ating simbahan ay laging handang tumulong at tumugon. Kamakailan lamang po, tayo ay naglaan ng 5 million pesos para sa kindness stations or community pantries ng mga social action centers ng 50 dioceses sa Luzon,
Visayas at Mindanao. Ito po ay galing sa inyong mga donations na pakunti-kunting ibinigay sa pamamagitan ng ating panawagan dito sa ABS-CBN. Kapwa ko, pananagutan ko. Because we know how much you wanted to get the right information, we give it to you right here. NASA Caritas Philippines News Updates. Accessible through your YouTube, Facebook, and Twitter accounts. NASA Caritas Philippines News Updates. Caritas News on the go. Good morning. You're still watching Caritas News on the go. The labor sector, according to the National Economic Development Authority, will be one of the hardest hit yet again during the 2-week lockdown, which starts today. Attorney Sani Matula of the Federation of Free Workers here in the Philippines is with us this morning. Good morning, Attorney Sani. Thank you for being with us again today. Hi, thank you, Jing, and thank you for the opportunity given to the Federation of Free Workers to share some thoughts with you and your listeners. Thank you so much. Firstly, Attorney, how are you po and the labor sector? How is the sector holding up, especially with the overall effect of the COVID pandemic since na medyo more than 1 year na tayo po ngayon? Siyempre mahirap ang buhay ng mga manggagawa because of the pandemic, and as a result of that pandemic, the unemployment and the limited days of reporting for work for those who have work. And at present, as you said, the impact is on the employment of workers, and there are about, according to Secretary Chua, about 444,000 that who will be displaced during the ECQ adopted by the government, and about 105 billion pesos will be lost because of these contingency measures of the government. So the trade unions, the labor movement have been communicating with the Department of Labor and Employment to adopt some amelioration measures, like providing unemployment assistance to workers. And our old proposal during last year is about 10,000 pesos a month, good for 3 months. But according to the Department of Labor, they could only afford some sort of 1,000 to until 4,000 pesos. But under the present TUPAD, I think they have a 10-day 10-day work assistance for workers who will be displaced. But we have been asking them to deliver or to release the ayuda in advance so that the workers can prepare. But until today, I think the Department of Labor and Employment is still looking for funds. But we told them, but we have about 160 billion pesos, which was left last year unspent. And according to the DBM yesterday, there are about 14 billion for the TUPAD program of the Department of Labor, which can be realigned for the assistance for the workers. Mm-hmm. And do you think, sir, that these are enough, or either yung naibigay na or nasa pipeline pa lang ng government is enough to really help yung ating help support our labor sector? We think that the present program of the government is inadequate to answer the needs of the workers. But despite of the insufficiency of the assistance, we would like to ask government to release this support earlier
Kasi nakikita namin na last year, Marso yung lockdown, June ibinigay. Pero doon sa nabigyan ng June, marami pang mga manggagawa until today na hindi nabigyan ng ayuda ng pamahalaan. Kaya sana matuto yung pamahalaan. 3 ulit na ito So sana ma-institutionalize yung mga ginagawa at parang tulad ng sinasabi namin na the unemployment support or wage guarantee for the workers na 10,000 pesos a month kung aabot ng ilang buwan. 3 buwan na yung suggestion namin sa ilalim ng Bayanihan 3 pero nakakalungkot hindi na ipasa yung Bayanihan 3. Kaya siyempre balik tayo ulit sa hindi maayos na pamamahala ng programa pero ganun pa man ay inaasahan na sana namin ang gobyerno na pabilisin yung mga kilos at mag-release ng mga ponda. Okay. Ito ba ay mas pinalala pa noong when the President parang sabi niya na hindi na natin magiging priority legislation yung endo bill natin. So papaano po ito ninyong tinanggap? Siyempre, yung mga manggagawa ay very lukewarm na dyan sa promise ng gobyerno na to end Indo kasi 5 taon na ang dumaan walang nangyari at nakakalungkot pa dyan yung kanyang certified bill of the President was rejected by himself after it was approved by both houses. Kaya hindi natin alam kung nasaan ang tayo ng ating presidente. So tika-tika at yung ating Pangulo. Kaya hindi na masyado umaasa ang mga mamamayan dyan. Pero kung may mangyari, magpapasalamat tayo. Pero sa kasalukuyan nakikita namin na yung alternatiba dyan dapat siguro yung mga manggagawa mismo ang gumawa ng paraan kung paano maipasa ang batas na yan. At isa sa mga dyan sa pamagitan ng mga party list ng mga manggagawa o ang isang pang proposal ay tulad ng ginawa ng 2019 ay magpapatakbo ng mga senatorial candidates sa 2022 election. At inaasahan namin dito ay hindi yung administrasyon kundi yung One Sambayanan. Marami sa mga trade union ang sumusuporta sa One Sambayan para naman mapalitan yung kasalukuyang administrasyon na hindi tumutugon sa pangangailangan ng higit na nakakarami. Sir, madami kasi yung mga nagsasabi ngayon na parang okay, we know, especially like in the Philippines, alam natin na talagang nandun yung paghihirap, nandoon yung kahirapan, nandoon yung poverty. Pero especially for those who are watching us now outside of the Philippines and would like to really have a picture of how it is like to be in the labor sector, especially yung manual and then blue collar jobs natin, Attorney Sonny, papaano ninyong ipipinta ang mukha ng isang obrero, ng isang ordinaryong manggagawang Pilipino para sa mga nanonood sa atin ngayon? So that they'll understand and be more parang makarelate doon sa sinasabi nating mga paghihirap if hindi natin nakikita mismo sila sa ganoong sitwasyon. Napakalaki ang burden ng mga manggagawang Pilipino ngayon. Una ay siyempre very undemocratic yung ating sitwasyon. Marami ang mga human rights violation sa kasalukuyan at sa estimate nga ng International Criminal Court ay umabot ng 6,000 to 30,000 ang mga pinatay ng mga manggagawa dahil mga Pilipino dahil sa kasalukuyang inisyatiba kontra sa droga na palagay ko ay masyado naka-emphasize sa law enforcement at wala doon sa health na concern ng mga naapektuhan nito. Pangalawa dyan ay sa trade union mismo ay very repressive yung sitwasyon. Naitala ng mga trade union noong 2019 ay mga higit na 43 na mga manggagawang leader at organizer ang pinatay sa loob lamang ng itong Duterte administration. At nung last June ay nakita namin na 56 na ng mga trade unionists ang pinatay. At kung makikita natin, yung Federation of Free Workers is very moderate very moderate organization yung aming organisasyon. Pero may mga miyembro kami na natatag ng mga komunista, na lalong-lalo na yung sa isang multinational company diyan sa Laguna
may mga pinapatawag na mga pulis at inaakusahan sila mga komunista na wala naman silang relasyon. Naka-attend lang ata sa isang seminar o may mga kaibigan na makakaliwa, itinag na sila. Masama ang aming pagtingin dyan sapagkat mas malala pa ito. Noong panahon ni Marcos, hindi kami natag ng mga komunista, although may mga namatay during that time, pero hindi ganun ka-rampant ang pagtatag, no? Sa FFW. Kaya kami nagpo-protesta sa ginagawa ng pamahalaan na red tagging, na maski mga nasa legal o nasa mga moderate organization ay dinadamay-damay na. Parang wala atang intelligence work ng ating mga kapulisan, yung ating mga military. So titingnan natin, no, masyadong garapal ang panggagawang mga trade union repression at mga human rights violations. Pero para itong parang hindi magkatugma po kasi yung sinasabi ninyo na masyadong parang walang intelligence na ginagamit doon sa pag-aakusa. Pero when we talk about naman halimbawa yung war on drugs, mostly law enforcement yung tinitingnan ng ating gobyerno ngayon sa pag-suppress or pagpigil nitong problema. Tama ka, Jing, parang kulang, may malaking pondo sa intelligence work pero parang hindi nagamit ata mga pondo dyan. No? Kasi sa kasalukuyan, nakikita kung war on drugs ang pag-uusapan, ay yung mga maliliit ang natatamaan, no? Yung mga inosente pa nga, mga kabataan, may mga tinatamaan. No? Pero yung mga malalaki o yung source, o yung mga nagsusupply, wala akong nakitang investigasyon, o mga arrest, no? Mga aresto o mga conviction ng mga malaking drug lords. Ang ating nakikitang pinapatay ay yung mga maliliit o yung mga nakatsinelas o mga nasa laylayan ng ating lipunan na wala namang masyadong impluensya o impact doon sa pagsusupply o pagbibenta ng mga droga. Okay. So with everything na nangyayari ngayon po, may pagbabago ba doon sa mga demands ninyo to the government in light especially of the pandemic? And ano din yung long-term goal ng labor sector? Especially ngayon, pinag-uusapan kanina po, nabanggit na ninyo yung 2022 elections. Ano po? So meron bang pagbabago sa demands at saka sa long-term goal ninyo? Very frustrated ang trade union talaga sa kasalukuyang administrasyon, lalong-lalo na sa tripartism, yung representasyon ng mga manggagawa. Yung mga labor laws reform na hindi naman may ina-adapt maski yung promise ng Pangulo. Kaya nung Mayo 1 ay nananawagan na dyan ng marami sa mga trade union na end Duterte. No? So, pero nirespeto naman natin yung konstitusyon natin na may termino yung ating Pangulo hanggang 2022, kaya tayo ay naghihintay sa pagbabago sa 2022 kung saan yung mga kababayan natin ay magkaroon ng kapangyarihan para baguhin yung liderato ng ating gobyerno. No? So we have been very supportive of the One Sambayanam initiative under the leadership of the former Justice Antonio Carpio and the other conveners of One Sambayan. At nakikita namin na isa itong oportunidad para mabago ng mga Pilipino sa mapayapang paraan ang kasalukuyang administrasyon at huwag nang hayaan na manatili ang impluensya ni Pangulong Duterte sa susunod na administrasyon. Kaya we are working for one united opposition in the coming 2022 election. And of course, with the participation of trade unions, hindi lamang siguro sa mga kampanya, kundi at least pwede kami mag-endorso ng mga senatorial candidates at mga party list representatives sa Kongreso. Okay. Attorney, yung mensahe mo po para sa sektor ng paggawa ngayon, especially that we are again facing the lockdown. So ang panawagan namin ay marami pa magagawa ang gobyerno at may mga suggestion kami sa Department of Labor and Employment. Pero ganun pa man ay huwag nating iwanan lahat sa gobyerno. May mga pagbabago tayong mga gagawa, hindi lamang ngayon sa 2022 election at pagkatapos ng 2022 election.
Ang sinasabi ko lamang sa aming kapwa manggagawa ay dapat ang mga manggagawa ay maging aware na at huwag matakot sa kapangyarihan at dapat influensyahan nila ang sino man na dapat iluklok sa kapangyarihan sa 2022. Maraming salamat po, Attorney Sani Matula, ang presidente po ngayon ng Federation of Free Workers. Maraming salamat, Jean, at maraming salamat sa Caritas. Thank you so much po. Okay, on another news, we at Caritas Philippines salutes all Filipino Olympians, especially gold medalist Heidelin Diaz and silver medalist Nesty Petesio. According to Bishop Jose Colin Bagaforo, the National Director of Caritas Philippines, the whole of the Catholic Church is one with the nation, beaming with pride and honor for the great accomplishments the athletes have honored the country at a time when hardships bequeathed almost everyone, especially the marginalized. For those asking, we are temporarily halting the accompaniment program of Caritas Philippines to the Social Action Network in light of the 2-week enhanced community quarantine. We are hoping to continue with the program for our Bicol leg after the August 20 lockdown period. And it's a wrap, everyone. We all may be facing a number of challenges at this point, but we are not going anywhere without fighting. There is hope, and we are all in this together, no matter what. And as we say at Caritas Philippines, we will be leaving no one behind. Thank you for watching. I'm Jean Ray Henderson, and this is Caritas News on the Go. Because we know how much you wanted to get the right information, we give it to you right here. NASA Caritas Philippines News Updates. Accessible through your YouTube, Facebook, and Twitter accounts. NASA Caritas Philippines News Updates. Caritas News on the go. Maligayang pagbati sa inyong lahat, minamahal kong mga kapatid. Para sa aking mga kababata na ngayon ay napapaharap tayo sa pagsubok ng pandemyang ito, ako'y nananawagan na makasunod tayo sa mga protokol na makatutulong para sa atin upang ating mapangalagaan ang ating kalusugan. At kasama nito ang pangyayari ng ating gobyerno, yung ating pagbababakuna. Ako naman ay natutuwan ibalita sa inyo na ako ay nabakunahan na. Ano man ang ating gagawin, kasama na rin itong pagbabakuna, huwag nating kakalimutan, samahan ito palagi ng panalangin. Dahil itong panalangin na ito ay magbibigay sa atin ng totoong katibayan na anumang ating hinaharap na hamon sa buhay, alam natin, kung kasamang Diyos, kasama ating kapwa na tumutulong sa atin, ating malalampasan ito. So muli, minamahal ko mga kapatid, yung aking mga kababata, tayo na at tayo magpabakuna para sa ating kabutihan.